my kitchen. In today's video, mag-share ako sa inyo ng isang milk tea business idea gamit ang ating Easy Brand. So before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga new videos. So ayan, ang Easy Brand ay nagsusupply ng mga milk teas na napaka-affordable at napaka-easy lang i-prepare. So guys, wag na natin patagalin. Ito na ang ating mga kailangan.
guys, ayan, tapos na tayong gumawa ng ating milk tea. Ayan, gumawa ako ng 3. Ayan. Ayan, titikman natin yung ginawa nating milk tea. So, ito yung ating strawberry milk tea with dark chocolate flavored cream cheese walling. So, i-taste test natin to. Ito yung uunahin natin. Chocolate na chocolate siya. Eto, dark chocolate yung kanyang flavor. So, dito naman tayo sa ating next flavor, ang ating, ayan, dark chocolate milk tea with strawberry flavored cream cheese. Lasang-lasa mo talaga sa kanya yung pagka-dark chocolate niya. Pag hinaloy mo siya, dun mo malalasahan yung kanyang additional flavor ng cream cheese walling na strawberry. So, kailangan mo siyang i-mix. So, guys, nag-enjoy kayo sa ating bagong i-share na milk tea business idea. At para sa gustong mag-try ng kanilang products, ilalagay ko sa ating description box sa baba para matry nyo ang kanilang milk tea product. So, ayan, meron silang starter package, business package, at silipin nyo na lang ang kanilang Shopee store at ang kanilang Facebook page para magkaroon kayo ng idea ng mga flavor ng milk tea na gusto nyong gawin. So, ayan guys, thank you for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!